Good evening mga kabayan, nandito naman kami ngayon sa Old Meta, last na silbang gabi ngayon. Ayan. So makikita nyo, ang daming tao dito. Ayan, hanggang sa likod, meron pa doon. Mga Pilipino. At ngayon naman puntahan natin yung dito sa bandang likod. Tingnan natin yung sitwasyon at ito nga ang dami mga kabayan, may entrance gate din dito, binuksan na rin nila dahil hindi kaya ng pinaka main entrance. So nandito yung kabilang entrance. Ayan, para darating na yung mga kabayan. Gabi sa ating mga kababayan. Kami po ay nagpapasalamat sa araw na ito at sa gabi nito sa dumadalo sa gabi ng ating pagkakaiwan. Kami po ay nagpapasalamat sa mga lahat dahil kayo po ay nagbibigay ng ating Panginoon. Sana itong patuloy po natin ang ating pagkakaiwan. Ayan, hanggang dito maraming tao. Sorry. At ito na nga, pabalik na tayo dun sa pwesto natin. Baka maubusan tayo ng upuan at bawal ang tayuan dito. Kaya upuan lang dito. Ayan, ang daming tao. Sobra. Puno na yung loob. At ang mga kabayan na nag-i-snack muna rito. Maya-maya nito wala nang space. Pinapalabas na nila yung iba kapag wala ng yung upuan. Ayan. Ang daming tao, punuan talaga, walang space. Kahit sa loob punong-puno na rin, hanggang sa labas sa may parking punong-puno. Grabe, ang daming kabayan dito sa Dubai, UAE. Di ba sa kasindaran ng minsan, iyan ba ang nagtingali? Ang daming tao. Alas ko sa ating sa sila. Balik ko wala nang Master. Merry Christmas. Ayun, mag-i-start na ang Master. Mamaya ulit. Ayon sa kasulatan at mula sa mga propeta. Maglilihim
Mass. Ngayon, pupunta naman tayo ngayon sa Dera. What's up mga kachinito, mga kamaster? Nandito tayo ngayon sa Dera, sa day to day ni Master. Maghahanap kami ng makakainan na naman at galing kami sa simbang gabi. Ayun, feeling blessed na naman kami ngayon. Blessed talaga. So, blessed na blessed. Talagang blessed na blessed. So, maghahanap kami ng makakainan dito ng Filipino foods. Ito sa, ayan, Absolute Barbecues. It's time to explore to Absolute Barbecue. Ayan, meron din dito sa Crosswords. Ayan na yung La Mesa. La Mesa Restaurant. So, magtatanong si Master mamaya. Ayan, nandito kami sa La Mesa at tanungin natin kung may et all you can sila ngayon dito. Ito yung crab. Ayan, pwede kayo magpaluto rito. Bangos. Ayan, papaitan. Ayan, pansit. Kare-kare. Ayan. Halo-halo kung gusto nyo. Isaw. Ayan. Ayan, nandito. Ayan si Master Ray. Madam, Merry Christmas! Merry Christmas, thank you. Christmas, manda. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right, and
Ayun mga kabayan, mga kachinito, kamaster, nandito na kami ngayon. Katatapos lang namin kumain. Ang dami na naman namin nakain ni Master. Grabe, sarap. Grabe, sulit. Sulit. Sobra. Sobra. Sobra yung ano namin nakain. Kaya Kaya, bawal ang leftover. So ngayon, anong nangyari? Nag-additional si Master ng tender. walang problema rin. Binawi ka naman sa ice cream. Hindi na kayanan eh. Ang lakas kasi kumuha ng mga pagkain. Hindi kaya ubusin mga kamaster. Kaya sa susunod, kung kayo kakain dito sa Dera, dito sa may day-to-day, likod ng day-to-day, ayan yung mga restaurant. Nagkalat dyan yung mga Filipino restaurant. Makikita nyo lahat dyan. So ngayon, pag nakita nyo dyan, siguraduhin nyo na walang leftover, wala kayong kailangan lahat ng mga kukunin yung pagkain ay maubos nyo dahil kung hindi, matutulad kayo kay Master. Nag-add ng 10. Pero ano masasabi mo, Master? Pero sulit naman, ang sarap naman. Masarap pa? Talagang- So, imbitahan mo yung ating mga ka-viewers. So, kayo mga shoutout dyan sa mga kasamahan ko. So, kayo mga viewers na ni G.R. Iscario. Pero mag-subscribe muna kayo. Don't forget. Subscribe ha. Huwag nyo kalimutan pindutin yung mag-subscribe. pindutin yung At bell notification button, notification bell Yeah. para updated kayo sa aming mga videos na i-upload ni Master. So ngayon, ang oras ngayon dito ay alas 12 na ng hating gabi. Kami na naman yung last minute sa restaurant na yon ni Tandan Sora. So kaya ngayon nag-aabang kami ng mga bus. Baka may last na magbabiyahe pa dito at kung hindi na kami makaabot ng bus, so magtataksi na naman kami. Yari na naman si Master nito. Matik na naman si Master nito. So paano yan? Mga kachinito. Bye bye na. See you to the next vlog. Bye bye.